Hello, magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang inyong kaibigan si Ate Biwaray. Kamusta po kayo mga sangkay? Kamusta po kayo mga langga? Sa araw na ito po ay meron tayong panibagong vlog, panibagong video na ipapakita ko po sa inyong lahat. At sana po ay panoorin nyo. Tara, let's go! Traveling po kami niyan mga kaibigan papuntang Tacloban, Leyte. So habang nagta-travel po kami ay in-enjoy namin yung aming moment together ng aking kasama si Sir Don. So habang kami ay naglalakbay sa kahabaan ng Marcos Highway ay amin pong nadaanan ang napakagandang hindi ko po alam ang eksaktong pangalan nito, pero tara samahan niyo po kami. Ayan po at dumaan kami dyan. Ayan, nakikita mo sa malayo ang malaking statue ni Jesus Christ. So nag-stop po kami. Ayan. Tiningnan muna namin kung pwede kaming pumasok paloob. Baka kasi bawal, pagalitan kami. So, ayan. Napakaganda po dyan. Wow, mapapawaw ka talaga. Yan, dyan nakatira yung nun, yung madre, nakita namin. So, nagpaalam kami kung pwede kaming pumasok paloob. Pwede naman daw at wala pong entrance fee. Ayan, kaya sinulit na namin ang pagkakataon. Isang magandang araw po dahil hindi mainit at hindi rin naman umuulan. So, ayan, makikita mo dyan sa gilid. Habang papaakyat kami, wow, ang ganda, mapapawaw ka talaga. Dahan-dahan lang po ang aming takbo. Ayan. Ayan yung pinagpasan si Jesus Christ ng cross. Ayan. Maraming mga estatwa. Tanaw na tanaw mo yung view. Ayan pa, hindi ko alam kung ano yan. Yan, paakyat kami, paakyat. Ayan na, makikita mo din yung isang malaking statwa ni Mama Mary. Habang, ayan, di ko alam kung kaliguan ng ano yan o baka may mga isda dyan. Ito pa, pinagpapasan si Jesus Christ ng cross. At ayan na yung Mama Mary, Mother of Grace, Mother of Mercy pala, pray for us. Ayan. Ayan pa ulit, si Pilate. At under construction pa po ang lugar na ito. At yan, nagtanong kami kay Kuya. Tanong kami kung ang kalsada bang ito ay papaikot, paakyat. Sabi niya, oo daw. Ganda. At palagay ko mga sangkay, yung building na yan na pinagkakatayuan ni Mama Mary ay isang simbahan. At mula sa malayo ay matatanaw ninyong yung malaking estatwa ni Jesus Christ. Ayan. Ang ganda po. Kaya ang lugar po ito ay in between po ng Hinabangan, Samar at Calbiga, Samar. Madadaanan niyo po ito. First time kong nakarating dito. Siguro pag natapos ito ay isang napakagandang pasyalan po at tourist spot. Ang ganda po, diba? Mapapawaw ka talaga, lalo na pag inakyat mo sa taas. Ayan na, bumaba na ang inyong inang, si Ate V, at nagsimula na rin siyang mag-video-video.
Tapos wala naman palang na-record sa kanyang GoPro. Hindi ko alam kung bakit. Kung anong problema dyan. Ayan, may may cameraman ako sa likod. Enjoy. Mabubusog po talaga ang inyong mga mata sa mga napakagandang tanawin, lalo na pagdating sa... Oy, anong sinisilip mo dyan? Mukhang mayroong sinilip si ate. Ayan. Wow, talaga. O, ayan, pag kayo inapadaan dito, mag-stop po muna kayo mga 5 minutes or more. Akit kayo sa taas, tingnan nyo sa napakagandang tanawin at kayo talaga na may mapapahanga sa napakagandang tanawin pag pinasa taas na. Marami pong mga nagtatrabaho dito. Yan o, marami po sa mga construction worker. Yan, at kami nagpaalam kung kami pwede umakit sa taas. Sabi namin pwede naman daw, kaya nag-explore kami pataas na. Ayan. Wow. Binidyohan pa, akala mo na mayroong na-record, wala naman. Ayan, pagdating mo sa taas, nandun lahat ng mga angel. At hindi ko mga kilala kung sino yung mga angel na nandyan. Ayan, wala pang mga pintura. Siguro kapag natapos ito, napakaganda. Ano nga lang kasi... Oh, ayan. Hindi ko Ay, baka 12 disciples yan. Yan, si Jesus Christ. Hindi ko alam kung siguro mga 150 feet pala ang taas niya. Ano ba yan? Naliligaw si ate. Akyat ulit tayo pataas. Yan. Doon na mismo yan sa pinagkakatayuan ng malaking statwa ni Jesus Christ. We don't believe in mga statwa dyan, pero gusto lang namin mag-explore dahil isang napakagandang tanawin po. Ayan, yay! Tama ang taas niya talaga. At tara at namnamin natin, busugin natin ang ating mga mata sa napakagandang tanawin. Ayan. Green. Palibot po ay greenish. Ayan. Nag-video din si Inang. Si Sir ay nag-ikot pala. Hindi ko alam. May pinasukan siyang butas. Ayan dyan, oh. Pumasok pala siya dyan. Ay, nakapadlock. Bawal. Tiningnan niya siguro kung ano yung nasa loob. Parang ang naaninag ko, ayan, o may upuan para sa mga madre siguro yan. Pag pag nagro-rosaryo. Ay, lumabas ka dyan. Baka ikay mahuli at makulong. Ang tagal niya, parang nagdadasal din siya. Ayan, oh, talagang ano niya, oh. Ganda sa loob, oh, mga langga.
Pero ilang upuan lang. Yan, palabas na siya. Ayan. One more right here like this with you in the background. Okay. Siyempre, picture din ang mga mga bida. Ayan About na. now? Ayan. Ayan. Hello, sir. How are you? Fine, thank you. Masyal kayo dito mga langga. Ang ganda dito sa napakalaking statue ni Jesus. Kitang-kita ang view sa baba, ang ganda. Okay, pababa na kami. Let's go. Pababa na kami. Magandang araw muli sa inyo mga sangkay, mga masugid kong taga-subaybay. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang iyong Ate V, Waray TV. Sana po ay tulungan nyo ako, or hindi naman sa nagmamakaawa ako, pero sana maawa kayo. Subscribe na po kayo sa aking channel, Ate V, Waray TV. At bago po ako mag-bye-bye sa inyong lahat, gusto ko lang pong i-shout out ang mga mababait na tao na aking nakilala sa mundo ng YouTube. Shoutout po kay Mami Nicole Lantita, kay Mami Duris TV, Kapapi TV, Father and Son, Dibs, Crison Store Vlog, Crison Morales, Amelito Fontanilla, Bells and Channel, at Waray Ma'am Vlog. Marami pa po akong isa-shoutout sa susunod kong video. Kaya, see you soon on my next video. God bless. Bye-bye.